May kaimpadasen, itinaimas, Ken. Sweet strawberry products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yara D, ang trending online app. Yara D,
ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jalyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:45 na. Good morning. Naimbang agsaba gawi-gawi sa wakat agyo-agyod. Mabdang dyan nagsaba sa sekretary namin. At ito mamalian yung KRNG, ang inyong kasi radio sa ating usapang kongreso ngayong araw ng Sabado. At siyempre, usapang kongreso, ang makakasama ko ang ating buting congressman ng ating Lone District naman ng ating syudad. Wala pong iba ang ating masipag at mabait na Congressman Mark Go. Good morning, sir. Ating pong mga tagapakinig at tagapanood dito sa RNG, sa Z Radio. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan. At kumusta na ang sir? Kumusta na ang ating congressman? As usual, busy pa rin tayo. The last few days, of course, nagkaroon ng mga pagpupulong yung mga iba't ibang grupo dito sa lungsod ng Baguio at tayo ay sumali sa mga meetings na yan. At yung mga nag-avail ng yung tinatawag nating TWSP, ito yung Training for Work Scholarship Program. Actually, sinimulan na natin yan last Thursday and Friday, yesterday, no? Marami tayong mga estudyante na kumukuha ng iba't ibang mga short-term training programs. Nung Thursday, nag-open kami sa iba't ibang mga tech-book institutions na in-identify ng TESDA. Ang mga training na ginawa, merong slaughtering, yung mga nagbubutcher ng mga meat, no? Isa sa mga pinakamaraming participants dito, bread and pastry production, NC2 din ito. Yung pati beauty care, NC2, ay inopen namin last Thursday and Friday. And we expect that more will be scheduled this coming weeks. Marami yan. And we expect about mga 2,000 people will be attending these various training programs ng TESDA under the technical or the training for work scholarship program ng ating authority. Ito yung TESDA, no? Technical Education and Skills Development Authority. So maganda pala yung nakaraan na... Yeah, ito, libre lahat. Kasi under our Universal Access to Quality Tertiary Education na ipinasa namin at isa ako sa principal author nitong bill na ito, Ka-Peter, na naging batas. Ang mga training na ito ay libre sa ating mga participants. At the same time, yung namang gustong magkuleyo, basta't sila'y pumasok sa mga state universities and colleges, libre din yan. Ang nagbabayad niya yung ating gobyerno. Okay. So, napakadami nito. And we expect na pagkatapos ng kanilang training, magkakaroon ng assessment at pag sila'y pumasa sa assessment, ay mabibigyan sila ng National Certification 2 or 1, depende kung ano yung training program na ina-attend nila. Okay. So ito yung sinimula namin last Thursday, Friday. As I said, tuloy-tuloy ito hanggang ma-provide natin ng more than 2,000 or more or less 2,000 na participants dito sa training programs ng mga ito. Yan.
At para sa inyong katanungan naman sa ating butihing congressman, text po lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at babasahin po natin yan para sagutin naman ng ating congressman. Okay? May basahin lang ako dito, sir. Kay 53, kung na mapagpalang umaga po ka, Peter, at congressman at sa buong pamilya. Stay safe. God bless. Ay, salamat po sa nag-text sa atin. Ikaw rin, take care of yourself and God bless also. Thank you. At galing naman ito kay Siksik. Sabi niya, good morning, Kap. Favor ko maka, paki-forward ko masipi number di mabalin nga pagalaan di jay. Hindi ko pwedeng basahin kung anong kape ito. Mamaya, text na lang kita at hanapin ko kung sino yung po pwede mong tawagan o textan para maka-avail ka nung 10x mo sa atin na kape. Hindi ko pwedeng banggitin sa programa natin yung pangalan ng kape. Ganun ba? Baka mamaya singilin ako. Singilin ako ni Sir Dobby. Baka ikaw ang dapat maningil doon sa kape na yan, di ba? Oo. Kung magpapa-advertise siya, tsaka na lang natin banggitin. Yes, tama. Okay. Sir, update natin sa ating mga bills naman. Well, unang-una siguro gusto kong banggitin kasi last time maraming nagtanong at every other day, almost every day, tinatanong nila kailan daw mababayaran yung mga nagtupad during the last few months. No? So, ayon sa DOLE, ang tupad ay yung nagtupad na nung nakaraang March at saka itong nakaraang buwan ay tatanggap na sila ng kanilang payout starting next week, no? 2 araw ito. At naka-schedule yan. Yung hindi pa nakatanggap ng text mula sa DOLE o kaya sa opisina namin, may inform kayo at ang schedule will be next week. Ito'y July 13 and 14. 2 araw ito yung payout na ibibigay sa mga nagtupad under ng programa ng ating Department of Labor and Employment. Saan nila kukunin, sir? I-announce doon sa text nila. Merong naka-schedule na venue at saka yung oras at saka yung day. But the day will be on July 13 and 14. 13 and 14 yan. 13 and 14. So next week na yan. Next week na yan. I think that's... Monday, Tuesday? Tuesday and Wednesday. Tuesday and Wednesday. Tuesday and Wednesday. At nabanggit din natin na yung tupad, Sir Mark. Kumusta na yung Bayanihan 3? Well, yung Bayanihan 3, palagay ko, na-approve na sa House eh. Pero naka-recess kami ngayon at babalik kami sa July 26. So, ang tatalakay nitong Bayanihan 3 na ito ay ang Senado. Because we have already approved on third and final reading sa House of Representatives. So, ang tatalakay will be the Senate already. Yung bang nabanggit natin nung nakaraan sa ating programa na lahat ng Pilipino mabibigyan ng 2,000? Yes. Sa Bayanihan 3 yun? Bayanihan 3 yun. Pero merong ibang panukala. Yung dating speaker namin, ang panukala nila 10,000 bawat pamilya. Pero hindi pa natalaka yun at hindi pa na-approve yun. Ang na-approve ay yung Bayanihan 3 na kasama yung bawat Pilipino ay makakatanggap ng 2,000. No? Yung first month will be 1,000, in the next 3 months will be another 1,000 once this bill is approved. No? Ngayon, kung tutusin nito, kung halimbawa 5 kayo sa pamilya, 2,000 yan, bali 10,000. Okay. No? Mas madaling gawin yun, no? Pero iba yung bill na naipasa sa Kongreso because itong Bayanihan 3 na na-approve sa Kongreso does not only include yung 2,000 bawat pamilya, bawat individual. Kasama rin dito yung mga nasa GCQ at yung mga mag-undergo ng tupad ay mabibigyan ng additional. So ibig sabihin may tupad pa rin dito? Meron pa rin tupad sa Bayanihan 3. Pero dito sa isang proposal na 10,000 per family ito, automatic yan, bibigyan ang bawat isa. Doon sa proposal na 10,000 na per family sa Senado yun? Hindi, sa House of Representatives din. Pero yung na-approve doon sa House of Representatives ay yung 2,000 per individual. Per individual. Oo. Ngayon, kung gagawin na Senado,
na susundin yung 10,000, magbabay cam yan at kung anong mapag-agreean ng both houses, kung 10,000 o kaya yung 2,000, yun ang magiging ayuda na ibibigay sa ating mga kababayan. Okay. So ngayong taon na to ma-approve na kaya yan? sir? Well, if it will be approved in the Senate, pero kasi ang Department of Finance ay nagsasabi na kung saan kukunin yung pondo para maibigay ito. Yun ang concern nila. So I think pag-usapan yan, and the Department of Finance, I'm sure, will be invited by the Senate once this bill is discussed in the Senate, no? Pero doon naman sa House, tuloy-tuloy ang approval ng Bayanihan 3, and although probably the Department of Budget is indicated and the Finance Department have indicated yung kanilang concern, but at the end of the day, yung bill na yan na Bayanihan 3 ay na-approve sa House of Representatives. Ito bang 2,000 per individual? May age Wala yan. qualification? Walang ano yan. Kahit ba ang panganak kasama? Yes, kasi all Filipinos eh. So, yun lang. Lahat yan. Walang pinag-usapan na edad doon. Walang pinag-usapan babae o lalaki. Basta ang importante, Pilipino siya, nakatira sa Pilipinas at mabibigyan siya ng ayuda. Napakalaking budget nun Malaking budget yan. Kasi 401 billion pesos ang kailangan. ang kailangan under this Bayanihan 3. 400. 1 billion. Napakalaking pera yun eh. O ilang zero yan. Dami zero. Oo. Ang sinasabi, maraming pagkukunan ng pera ang ating gobyerno, pero ang Department of Finance naman medyo may concern sila kung saan kukunin nitong 401 billion pesos. Dito kasama sila Pacquiao, sila Villar. Lahat tayo, Natatanggap. pati ikaw, Ka Peter, pag na-approve itong Bayanihan 3 na ito, but you can say na thank you but I'm not going to accept. Pwede mo sabihin yon. Pero without any na gano'n na position, you will be given. Automatic yan, nasa batas kung ma-approve yun. Kung ikaw naman ay mayaman, siguro pwedeng itulong mo na lang sa mga nangangailangan. Pwede mong ibalik. Pwede mong ibalik yan. Okay, tanggapin mo, then ibigay mo sa iba. Tanggapin mo, ibigay mo na lang doon sa nangangailangan. Pero all Filipinos will be receiving that much. No? Yun. Walang ano yan. Para wala nang problema. Yun ang ibig sabihin. Wala nang ina-identify mo kung sino pang tatanggap Ilan kayo sa pamilya, sir? Marami kami, medyo malaki. Hindi, wave natin yon. Pag tayo ang ibibigay natin, ibalik natin sa gobyerno para magamit sa iba. Yan, okay. At binabati rin natin, nanonood naman yung ating kasamahan. Kasamaan din natin sa broadcasting. Nandyan si Ma'am Rose Malikchan. Andyan din si Si Rose, sa DCWT. Si Rose, di ba? Yun, mabait yan na kasama mabait yan, hindi na ako ini-interview ni Rose ngayon bakit? I do not know. Dati ini-interview ako Ngayon hindi na? Hindi, siguro tapos na yung yung na-schedule ko. Next time siguro. Hindi, baka naman nanonood siya para i-schedule ka niya. Thank you, Rose. Tent maker freelancer is watching. Isang pastor din naman nito. At ang ating kasamaan din sa industriya ng musika, nandyan din nanonood si Edwin Miro. Good morning, Edwin, at yung mga iba nating mga artists at mga kasama sa broadcasting. Magandang umaga sa inyo. Yan. At inuulit po natin yung ating text line naman para sa inyong katanungan sa ating buting congressman. Text po lamang yan, 0999 0999-3070-649. Munti ko na makalimutan. Oo nga, baka iba pa yung ma-text nila. Baka iba pa yung ma-text nila. At binabati rin din natin yung mabait at magandang may bahay naman ni Sir Dobby, si Charmaine Joy Rama de Guzman. Good morning and happy weekend. Good morning kay Charmaine. Siya ang manager ng Lemonade. Diyan sa Camp Janhe. Ang ganda ng kanilang hotel at yung serbisyo. Kumakain kayo doon, sir? There was a time na nakakain na ako doon. But lately, hindi pa ako nakakain doon. Yun.
Galing naman ito kay 783, Kap, paligoy-ligoy pa ilang di may sagas modikal man ti malam. Kumandita tuntumot lang ka di, baka makabalubal pa ni Apo Marco kunana. Yun ang di natin alam kasi wala naman siyang klarong sagot. Naging panauhin din natin kahapon ng ating former mayor, Attorney Mauricio Dumugan. May mga nagtatanong kung siya ba babalik, pero sabi niya, tingnan natin. Sa malalaman natin yan sa filing. Sa October pa yun. October pa yun. Meron pang ilang buwan? July, August. 3 buwan pa. 3 buwan. Doon natin malalaman kung sino yung mga kakandidatong para sa 2022 elections. Yes, thank you. Kay 67 naman, Sir Ka, pakitanong kung paano po maka-avail dyan sa ayuda, SAF, na wala pang natanggap. Paano daw maka-avail dyan sa ayuda na wala, eto daw wala pang natanggap eh. Well, wala na yung SAP kasi sa Bayanihan 1 yan. Yung Bayanihan 2, wala na rin yun kasi nag-expire na yung provision nung SAP 2, no? I mean yung Bayanihan 2. Actually, in-extend namin yan hanggang June 30, 2021. Pero nag-expire na yon, July na ngayon eh. So wala nang visa yung whatever dun sa provision ng ating Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Ngayon, yung ating nag-text, later on, pwede siyang sumama sa mga tupad program ng DOLE. Okay. Oo. At galing naman kay 38, good morning Kap and Kong, pwede rin po ba mag-apply sa tupad kahit nakuha na po last time po? Tingnan natin kung anong niya, kailan pa yung last time, anong ibig sabihin last time, last year o ano bang siguro after several months yan. Kung magkakaroon tayo ng tupad, probably 3 months or 4 months from now, probably pwede siyang mag-apply ulit kung last year pa siya nag-avail ng tupad. Okay. Sir, yung update natin doon sa mga bills naman na naaprubahan o di kaya mga latest na bill po ninyo. Well, yung last natin na yung ating revision ng charter ng City of Baguio, just for the information ng ating mga televiewers at mga nakikinig sa Z-Radio, ito po ay natapos na yung meeting ng Senado ng Technical Working Group at tayo po ay nandoon at iba pang mga resource persons na naimbita ng Senado. At sa aking pagkakalam, ang ginagawa na po ng Senado yung substitute bill na ipipresent ni Senator Francis Tolentino sa plenaryo ng Senado. And we expect na pag na-present ito, because this is basically a local bill, ay ma-approve na ito sa Senado after siguro after July 26 kasi ang opening uli ng Senado at ng House of Representatives will be on July 26, which is also the SONA ng ating Pangulo. So after the SONA, doon tatalakayin yun. So yun yung isa sa pinaka-importante. Pangalawa, meron din tayong bill na nasa Senado na. Ito yung Bliss Development Authority, no? I'm sure tatalakayin nila ito under din sa Committee ng Local Government ng Senado kay Senator Francis Tolentino rin ito. At of course, yung dalawang importanteng bills natin, one is the creation of a National High School for the Arts dito sa lungsod ng Baguio. Okay. Na-approve ito sa committee ng Basic Education sa House at saka yung National Sports High School na itatayo rin dito sa lungsod ng Baguio. Ako rin ang sponsor nitong bill na ito at inaasahan natin na-approve din ito sa Committee on Basic Education at saka yung Committee on Youth and Sports Development. So dalawang importanteng bills na sa palagay ko ma-approve ito pagbalik namin sa House of Representatives, and we hope that these two bills will be approved before the end of this year. Once pati na sa Senado kasi local bills itong dalawa, and ang umawak nito pag napunta sa Senado will be Senator Win Gatchalian ng Senate. So ito yung mga bills na tinututukan natin ngayon, and
I'm hoping and praying hard that all these bills will be approved before the end of the 18th Congress. Okay. Doon sa charter chains, kasi may mga sectors tayo na humingi na kung po pwede, itong 13 barangays yata ito. Hindi ako nagkamali dito sa may Janhay, na kung po pwede, ito ay masama sa charter chains. Nabanggit nyo yung last time, sir, na ihihiwalay. Yes. Paano yun, sir? Yeah, ganito kasi ang Janhay Janhay Management Corporation ay nasa ilalim ng Republic Act 7227, yung BCDA Act, na ipinasa noong 1997 ng ating gobyerno, So ngayon, when Janhay was being privatized, nag-set ng 19 conditions ang City of Baguio. One of them is the segregation of the 13 barangays which are actually within, part of it are within the Camp Janhay. Okay. No? So ito yung conditions na sinet na city. Ang nangyari dito, when I look at the records, walang formal commit in terms in writing ang Camp Janhay at saka yung BCDA na tinatanggap nila ito yung condition na ito. But in principle, it was understood na tinatanggap nila. Okay. Ngayon, this was brought up in the meeting namin nung Technical Working Group sa Committee on Local Government na Senado na ginawa namin dito sa online ito. Online. The first time they came here, si Senator Francis Tolentino, at no second, online na lang to via Zoom, So, one of the resource persons na nandun, sinabi ba kung pwedeng isama natin itong discussion natin, ang 13 barangays, to be segregated from Camp Janhay. Okay. So, ang sinabi natin, kung pwede, para mabilis ang pag-approval ng revision ng Charter of Baguio, pag-usapan na lang natin ito in a separate meeting. And at the same time, if we need to pass a bill, it should be separate from the revision of the Charter of the City of Baguio. Bakit Pumayag hindi naman sila. So, ang nangyari ngayon, I am calling actually a meeting on Tuesday with all the 13 barangays, yung mga punong barangays ng 13 barangays, kasama ang Janhay Management Corporation, ang BCDA, ang ating mahal na mayor dito sa lungsod ng Baguio, Mayor Magalong, at ang ating Vice Mayor, si Tino Olowan. Nandito kami, magmi-meeting kami on Tuesday para pag-usapan simply on the issue of the segregation of the 13 barangays. And my objective is to answer yung mga mga questions and queries raised by our 13 barangays at magkaroon ng tinatawag kong win-win resolution dito. Okay. So during that meeting, we expect that Janhay Management Corporation and BCDA will present their position on how we can segregate itong 13 barangays. And at the same time, we will hear our barangays through their punong barangays yung kanilang mga concerns. And hopefully, before the end of our meeting, or probably in our next meeting after this meeting on Tuesday, we will be able to arrive at a win-win resolution of this concern. So, kung ganun na mangyayari, hindi na kailangan ng bill? Hindi na kailangan ng bill kasi in principle naman, amenable yung Camp Janhay Management Corporation at ang BCDA dun sa segregation. But they have some concerns kung ano ang masesegregate within these 13 barangays. So, kailangan yun. Kasi nung sinama yung 19 conditionalities, ang nangyari doon, these conditionalities are just conditionalities stated in the resolution of the City Council. Okay. Dapat there should be a written agreement signed by BCDA and yung City Council then, or the City Government of Baguio, that these are the things that they wanted which are both acceptable by the City Government of Baguio and BCDA and Janhay Management Corporation. But in principle, they agreed actually. So ngayon, hindi maliwanag paano i-implement yung conditionalities na yan. So ito yung ititrace out natin as far as the segregation of the 13 barangays
from Camp Janay on Tuesday. So, hindi pala talaga po pwedeng isama dun sa Hindi nga kasi ng charter. masalimuot yung issue eh. Oo. So kailangan mapag-usapan yan. And as I committed during the meeting of the local government committee of the Senate na I am going to lead in terms of calling a meeting and be able to resolve this outside of the discussion on this revision of the charter of the City of Baguio. Okay. So, yung charter natin, ano nang update dun, sir? Well, nasa Senado nasa na ba? Senado na. Okay. Yung inputs ay narinig na ng Senado. Yung mga posisyon ng iba't ibang individuals at groups dun sa technical working group na tinawag, no? Nandun ng NCIP, nandun ng Department of Environment and Natural Resources, nandun yung iba pang mga groups, no? Nandun ng BCD, nandun ng Janay Management Corporation, nandun ng City Government, nandun ng City Council. So once these are all being consolidated right now, and it's up to the chair of the committee kung ano yung mga dapat isama o hindi. At from there, they will come out with one substitute bill, no, to be presented for plenary discussion sa Senado. Kasi si Senator Amy Marcos filed a similar bill from my bill. Kamukha nun sa atin, no? So, yun ang batayan kung bakit nagkaroon sila ng consultation and public hearing dito sa lungsod ng Baguio. Okay. May tumawag sa atin nung last week naman tungkol dito sa IPs naman. Yes. Tinatanong niya kung pwede kayo makamiting daw dahil hindi yata nasasakupan ng NCIP. Iba daw yung iba din daw yung IP. Ganun. Well, yung NCIP, ito yung National Commission for Indigenous People. Pero ito yung isang komisyon na naitayo dahil sa isang batas na ipinasa ng Kongreso. Ang sinasabi niya, meron silang concern dahil iba daw yung NCIP doon naman sa IP nila. Malamang daw hindi tutugma kung maaprubahan itong bill na to. Sir, tanong ko na lang, ito ba po pwede pang habulin sa Senado? Well, kasi I'm not anymore responsible for the Senate kasi meron silang committee na umawak nito, yung Committee on Local Government, no? Kasi itong hearing na ito, ang hearing na ito hindi ko pinatawag. Ang hearing na ito ay pinatawag na Senado. Kumbaga sa resource person lang tayo kasi tayo ang isa sa mga nagpanukalang batas na irebisa ang charter ng City of Baguio. No? Pwede nilang ipadala yung kanilang concern sa Senado, sa office ni Senator Francis Tolentino. Okay. So, I do not know, ano ba yung concern ng IP na sinasabi kaya niya? Sa telepono lang kasi. Basta sinabi lang niya kung pwede kayo makausap. Yeah, pwede. Pwede naman tayong makausap anytime. Sabi ko naman, pasyalan na lang kayo sa office natin. Yung IP kasi, we assume na nung nandoon ng NCIP, kasi lahat naman ng sinabi nila doon tungkol sa IP yung NCIP, no? Ngayon, under the bill that we have proposed, nakalagay naman doon, all pending cases, na related to ancestral lands in that bill will be governed by the existing IPRA law, which is the Indigenous Peoples Act of 1992. O yun ang mag-govern dito. Kasi lahat ng issues tungkol sa IP nandun sa batas So yun ang susundin para maproteksyonan sila. Okay. Whether they are in Baguio or other places in the country. At ang ating oras, alas 11:18 na. Sir Mark, dako naman tayo sa ating mga texters. Galing kay 38, kung kailan po pwede mag-submit ng TUPAD requirement, sir? Wala pa ngayon. Wala pa. Entry, sir? Wala pa. Yung tupad, yung payout ng tupad, ito yung mga nag-attend ng tupad several months ago or last month,
at mababayaran sila sa July 13 and 14. Ito na yung panghuli sa Tupad 2. Ay, Yes. sa Bayanihan 2. Yes, oo. Galing naman kay 83, Kap Hanayang DPWH Tegdim Dimolis Kadagiti Adarita Igit ti Kalasada Gaputi Road Widening Pati dayta road clearing kat order mat ni Apo Presidente dayta kunana. Tinatanong sir kung DPWH daw ba ang nagdidemolish doon sa mga building o bahay na nasa tabi ng kalsada. I think para sa joint road yata widening. yan. Joint yata. Oo. Joint. Joint yan. Actually, merong mandate ang Pangulo na lahat ng mga obstruction sa mga roads ay dapat alisin. No? Yun ang mandate ng Pangulo. At ang DILG ang nagko-coordinate lahat nito. Okay. At saka yung DPWH, I'm sure, and the local government for every municipality or city. Wala kayong kwan doon? Wala. Hindi naman tayo ano doon. Kay 142 naman, wow, yan ang congressman. Sana kayo ulit ang manalo sa next election. Sana nga ma-approve sa Senado yung Bayanihan 3. Malaking tulong yan sa sambayan ng Pilipino. Yeah, salamat. Sana matalakay ito sa Senado sa lalong madaling panahon. We will follow up ito kung anong status nito. Kasi member ako ng Committee on Ways and Means. Ang committee namin ang nagpanukala at nagpresent sa plenaryo. Yung chairman namin si Joey Salceda. Okay. At kay 154 naman, Sir Cap, tanong lang po kay Sir Mark. Kumusta na po yung update naman po ng autonomy ng car? Ano na po kaya ang nangyari sa ating panukala ng autonomy sa car? Salamat po sa inyong dalawa. Well, yung autonomy bill natin, actually dalawa yung autonomy bills natin. One, yung isang bill na nag-file kami, lahat ng mga congressmen, kasama na dati dito si late Congressman Nestor Pongwan, yung House Bill 5687, at nag-file din si Congressman, yung caretaker ng Benguet, si Congressman Eric Yap. I think it's House Bill 7772 or 8, no? Yung kanyang bill na i-file. At ito ay tinalakay namin doon sa technical working group. No? At ito, ang resulta nito ay nandun na sa Committee on Local Government. Okay. Sa pamamahala ni Congressman Noel Villanueva of Tarlac. So by the time we will come back, ko-consolidate lahat ng inputs at ito ipipresent sa committee for final approval, yung mother committee. So yun. Yung final substitute bill na ipipresent sa plenaryo. Yun ay nandun na sa Committee on Local Government. Okay. Ito yata, wala pa yata kayo sa Kongreso, sir, noon. Ang nag-file yata nito si former mayor, na siya yung congressman noon, former mayor Mauricio Dumogan. Yun ba yung na-refile yun, sir? Matagal na yun eh. Actually, dalawang bills na naging batas na tungkol sa autonomy. Okay. Kaya lang rineject ng taong bayan dito sa Cordillera. In the 90s yan, I think 1992 yung isa 1997. So na-reject? Na-reject. Kasi after the bill is approved by both houses, pipirma ng presidente, para maging batas ito, dapat i-ratify ng tao. Sasabihin ng tao, are you in favor of the regional autonomy in the Cordillera? Ang sagot ng tao dyan, yes or no. Ang nangyari, out of the 7 provinces and city, ang isa lang ang nag-approve, no? Yung first. Yung second, isa din. No? So, ang ibig sabihin niyan, hindi ka pwedeng magtayo ng isang autonomy rito kung isa lang ang favor in terms of the province or municipality. So, ngayon, we would like to have a third try on this autonomy. Kaya kami nag-file ng bill, yung lahat ng 7 congressmen, 6 provinces and 1 city, which is Baguio. Dahil na-reject ng dalawang Na-reject ng 2 beses yan. Okay. No, yun ang doon eh. Hindi, kasi nakalagay sa ating saligang batas, yung 1987 Constitution, there will be 2 autonomous regions in the country. One is the Muslim Mindanao and the other one is the Cordillera. Okay. Ang nangyari, na-approve na yung una sa Senado, sa Mindanao, yung una, yung ARM before Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ngayon, BARM na ngayon.
Dalawang beses nilang in-approve. Dito sa atin, dalawang beses nating dinasapprove itong autonomy dito sa ating region. Okay. So ngayon, Third we would like to give a third try, kaya ito nga na i-file doon sa House of Representatives yung bill. Sa Senado, meron ding final si Majority Floor Leader Mig Subiri of the same Autonomous Region of the Cordillera Bill. So pagka ito ay na-approve, Ratify sa mga taong bayan kung gusto nila. kapag ka na-reject ulit, Na-reject ulit, kalimutan na natin siguro. wag na nating Huwag na nating i-file pagkakaya. uli yan. Oo. Oo. Yun ang ano doon. Ilang probinsya ba ang dapat na mag-approve dito? Dapat dalawa. At Dalawa. least two. Para Makapagtayo ng autonomous region. pero kapag ito in-approve ng dalawang probinsya, Yun sila lang dalawang probinsya ang autonomous region. The rest will not be part of the autonomous region. Halimbawa, in-approve ng Ifugao, in-approve ng Kalinga, Sila lang dalawa ang autonomous region. Yung Mountain Province hindi kasama. Hindi kasama. Baguio hindi kasama. Ang Apayao hindi kasama. Ang Abra, Benguet. Yun. Okay. At galing naman ito kay 03, Cap and Congressman, kailan kaya ang implementation ng Bayanihan 3 para sa lahat na Pilipino? Salamat po. Siguro, either dapat itong kongresong ito ma-approve yan eh. Itong Itong taon. 18 Congress hanggang before 2022 yung election. Kasi pag dating ng kampanya, wala na. Medyo kasi ganito yan, Peter, no, just for the information ng ating mga kababayan, babalik po kami sa Kongreso sa July 26. Okay. Ang ating Pangulo ay magbibigay ng kanyang State of the Nation Address. Sasabihin niya sa atin lahat kung ano ang ginawa niya nung nakaraang taon at ano pa ang gagawin niya ngayong susunod na 365 days. Okay. At after that, magsasubmit siya sa Kongreso ng budget for 2022. Okay. Ano yung proposal nila? And I'm sure they are already working on this. Isasubmit nila sa Kongreso yan sa the latest probably August eh. Okay. Ngayon, pag sinabit niya yan, yun ang number one in our agenda pagbalik namin sa Kongreso. Kasi kailangan ma-approve yung budget for 2022. Pag hindi na-approve ang budget ng 2022, malaking problema yan. No. So, ang ibig sabihin niyan, magkakaroon tayo ng tinatawag nilang reenacted budget. Yung budget natin ng 2021, yun ang gagamitin sa 2022. Okay? That will be a problem. Okay? Kasi yung mga ibang projects na gusto mong gawin sa 2022, wala naman sa 2021, so hindi mo magagawa yun. Kasi ang batayan mo lang yung 2021. Okay. Okay. So, between August up to the time na siguro October, dapat matapos na namin yun eh. Matapos namin ang budget. Tapos yun, ibibigay namin sa Senado. Okay. The Senate should approve it before end of December. Okay. And after that, magkakaroon ng BICAM ulit between the Senate at saka yung House of Representatives at mag-agree sila to one budget. Kailangan ma-approve ang budget of 2022 before we end yung December of 2021. Para hindi magkaroon ng reenacted. Para hindi magkaroon ng reenacted budget for 2022. Okay. Yun ang number one priority ng Kongreso. And of course, other bills. But the other bills will just be second. And probably, yung Bayanihan 3 na yan can be approved by them or it can be, sabihin nila, hindi, wag na natin gawin yung Bayanihan 3 dito sa Senado. Isama na lang natin yung budget niyan sa iba't ibang departamento dun sa budget of 2022. So yun yun. Pero matagal yun kasi itong Bayanihan 3, ang effort natin dito is supposed to be to address itong pandemic. No? At matulungan natin yung ating mga kababayan na nangangailangan ng ayuda. Yan, okay. At ang ating oras, alas 11:28 na. Galing naman kay 41. Sir Cap, may gusto lang po akong ilapit kay matulungin na congressman. Kasi po may kapitbahay po akong di mabakunahan. High blood po. Sabi, pa-check up muna. Nung resetahan po, worth 5,000.
Vendor lang po siya, wala po siyang ganung halaga para mabili ng gamot. Humihingi ng tulong para sa kanyang kapitbahay pambili ng gamot. Siguro pumunta lang sa opisina natin yung kamag-anak nung nangangailangan ng gamot, dalhin yung medical abstract niya at yung prescription ng doktor at yung bibilin na medicine kung ano yon, yung listahan. Tutulungan natin yon. Pumunta dun sa office natin, dyan sa second floor ng City Hall. Galing naman kay yung tao, kung hindi makapunta dahil high blood, pwedeng magpadala na lang siya ng kanyang kamag-anak. Dalhin niya yung mga sinabi kong mga dokumento. Galing naman kay 90, may tigarikik na idikalman dinabak nga dati. Kanamlan no awan ti batikos kanya na idinakatugaw, pay. Bakit danto ko mamanin? Kuna naman. Huwag na natin banggitin. Ano bang gusto niyo sabihin dyan? Sino bang ano niya? Yung ating cast naman kahapon. Yung kahapon, okay. Oo. Sige, thank you. Wala kasi ako, hindi napakinggan yung interview mo kahapon, Peter. Galing naman dito kay 47 Cap and Congressman Adamantin Adlaw ko. Or nasirip dita DPWH. Jay nagsayaat nga kalsada mapanda punduan. Bakbaken da di kalsada nga lubak-lubak. Kas kumati farm to market road. Handa nga mapunduan karo jay nasulsulinak nga lugar. Kaduan nga magapuan timakan mapan dito'y lokalidad magapu jay suksokisok nga baryo. Example dita Mindanao. No mayat ti madalyasat konkreto na semento ti dalan baka gumagat ti tao ijay a lugar nga agmulad da ti patatas han nga Granada. Agi pa sa kamanser kong ti bill nga priority dagiti farm to market road tapno gawi-gawis. Hinihiling niya, sir. Yeah. Well, yung mga farm to market road, talagang kailangan yan. Ang in charge dyan sa farm to market road ay ang Department of Agriculture. Ganon. Ganon yan. Ang may budget niyan is the Department of Agriculture. Tapos yan, ang nag-implement yan will be the Department of Public Works. Ngayon, maraming budget ang ating gobyerno tungkol sa mga farm to market roads to connect yung mga isolated areas to the main areas na merong business kasi para ma-transport yung mga produkto, no? Ngayon merong mga areas naman na na-identify ng ating gobyerno diyan in partnership with different organizations para makapagtayo ng farm to market road. Dito sa Baguio, isa lang o dalawa yung farm to market road natin . Ang requirement diyan dapat merong service area. No? Pag sinabing farm to market road, dapat yung road na yan pupunta sa farm. So kailangan ang minimum requirement ng DA niya para ma-certify yan na under farm to market road ay dapat at least 1 hectare na farm na nandun. Ibig sabihin nito, doon sa mga barangays na nasasakupan ng mga ganito, sa DA sila mag-request. Pwede nating matulungan yan. Kung ma-identify nila, sabihin nila sa atin, o kaya dumiretso sa DA, na ito, ang isang lugar na ito, kailangan ng farm to market road at bibisitahin ng Department of Agriculture yan para makita talaga na talagang kailangan yung farm to market road dyan. At merong service area na papunta dun sa, dadaanan nitong yung farm to market road. Kaya farm to market road. Yun ang ano doon. Ewan ko kung sa ibang dito sa atin kasi we have very, very few. 1 or 2. Dyan sa Santo Tomas, meron yan. No? Isang area dyan dito sa Api Halo, meron din dyan. Pero meron problem din sa lote dyan. Kaya yun ang problema natin. Nagabumot kini 74, good morning Kap and Kong. Tanong ko lang kung legal na ba ang ginagawa ng mga peddlers na to. Kasi napakadami po nila dito sa harapan ng UB. Kasi pag dumaan yung mga PUSD, baliwala lang. Sa totoo lang, may pwesto ako sa UB Square. Hindi gulay ang tinda ko. Naawa lang ako sa may mga pwesto na sila ay legal, nagbabayad ng upa, nagbabayad ng tax, permit at kung ano-ano pa. Sana naman po bigyan nila ng pansin. Para sa akin, Kap,
And kung yung mga peddler na yan ay parang salot ng bayan kasi illegal sila. Salamat po. Yun nga ang ano dito, no? Kasi if you are in the city government, you do a balancing act. You want to help yung mga negosyante na nasa loob ng mga building. Kagaya nasabi ng ating texter, nagbabayad sila ng buwis, nagbabayad sila ng renta. At ito namang mga nasa peddlers natin, hindi sila nagbabayad at nakaka-business sila. So, kailangan maayos natin yan kung anong dapat gawin dyan. Pwede sigurong yung mga talagang legitimate na mga vendors dyan ay ayusin ng kanilang pwesto kung saan man, no? At the same time, maproteksyonan natin yung mga vendors o mga stall owners sa mga may negosyo dyan sa mga buildings na yan. Yun. At ito naman kay 64, tanong lang po, Congressman, saan po yung meeting na sinasabi ninyo regarding sa City Charter sa Tuesday? Hindi city charter ang pag-uusapan doon. Ang pag-uusapan doon yung segregation ng 13 barangays. Gagawin namin dito sa Baguio yan. Yung mga naimbita lang kasi maliit ang lugar, hindi tayo nag-iimbita ng iba't ibang grupo dito except those 13 barangays represented by their barangay officials. Okay. And kay 83, pabor mo't ba dahi tabo nga LGU dito'y Baguio? Dahi ta autonomy nga ibagbagan ni Apo Marco. Hindi ko alam kung pabor lahat ang LGU dito, no? Kasi magkakaroon nga ng plebisito. Pero the way I understood it, in general, lahat ng mga opisyal dito hindi lamang dito sa Baguio, pati na sa ibang parte ng Cordillera ay favorable ang kanilang position tungkol sa autonomy. But of course, ang magdi-decide yan, hindi lamang yung mga opisyal ng iba't ibang LGUs o mga congressmen ng mga iba't ibang distrito, kundi yung taong bayan. Bawat isa sa atin ay magboboto whether we are in favor or not. Once we have the plebiscite that will be called for, once we approve this bill sa Kongreso at saka sa Senado. Yon. At ito galing naman kay 531, Sir, sana po ma-open na ang Canon. Sobra traffic po sa Marcos Highway. Doon dumadaan lahat ng sasakyan. We expect also, alam mo, meron din akong bill dyan, Peter. Yeah. Nasa Senado na yan, na-approve na sa committee ni Senator Manny Pacquiao, yung making Canon Road as an all-weather road. No, ito ay malapit nang ma-approve sa Senado and hopefully it will be approved before the end of the year so that we will have a total rehab of the entire stretch of Canon Road from Camp 1 to Camp 8. But I think there is a area there. I think this is in Camp 5 or Camp 6 na ginagawa yung bridge dyan ngayon. Okay. At itong taon na to, malamang ma-approve na to, ano? Yes, hopefully it will be approved. Gusto natin maging all-weather road dyan eh. Kasi ngayon, ang ginagawa natin, pag umulan, malakas ang bagyo, sarado ng Canon Road. And it takes so long to have it opened. It's a situation na close open every now and then. So what we wanted is a strategic, long-term solution dito sa Canon Road by making it an all-weather road. At yun ang bill natin na-approve na sa House at approve na rin sa committee ni Senator Manny Pacquiao sa Public Works Committee niya. And it was already deliberated sa plenary ng Senado. Okay. Kay 100 naman, good morning, Kap. Ask ko nga po kung paano mag-avail po ng free na tablet. Okay, ganito po gawin nyo, ano? I-text nyo po sa atin yung inyong buong pangalan, ang inyong kompletong address, at anong pangalan nung kung yung anak ninyo ang mag-avail dito. Pagkatapos, isend nyo sa aking numero naman. At yan po naman ang gagawin natin, bubunutin natin. At kung sino yung mapalad na mabunot, yan po yung bibigyan ng tablet. Ito naman na sir courtesy of Senator Pangilinan. Si Senator Pangilinan, Okay. At Idol Marco, 1 taon pinatay ang prangkisa ng EBS. Kunana, may pag-asa pa kayong mabigyan?
Batay sa aking pag-aanalisa, yung sa ating texter, palagay ko hanggang matapos itong 18 Congress nito, baka ngayong panahon na ito, mahirapan eh. Siguro after 2022 na ito, kung Sa susunod. sa susunod na na after the election. Kasi ang members ng committee ng legislative franchises pareho pa rin eh. So it will be very difficult. But ako, isa ako sa mga nag-file ng bill actually na i-renew yung prangkisa ng ABS-CBN. But it's too unfortunate na hindi na-approve ito sa House because it's not approved in the House. Hindi na pwedeng talakayin sa Senado kasi this bill is considered to be a local bill. Okay. So there is no need for the Senate to deliberate on this because it was not approved in the House. No? Galing naman ito kay 47, Congressman, mapukpukaw mo't jay isaksakat ni Presdigong federalismo. Ito ba, kumusta na po ito? Wala na siguro yan kasi Wala malapit nang matapos itong termino natin. Sana ito, napag-usapan to at na-file ng bill nung nagsimula kami sa Kongreso during the 17th Congress. Maaray natin na in the next Congress, baka merong mag-file din na establish natin ang federal form of government dito sa ating bansa. Galing naman ito kay 783, kapakidamag mo man no adaba iti sabaling nga kursunada ni Apo Marco nga ka-line up na. When no jay dati pa ilang line up na idi. Line up mo daw, sir. Pag-uusapan pa namin yan kasi ngayon ang kinoconcentrate natin ngayon, yung trabaho natin bilang congressman ng Baguio, we have not really sat down and discuss kung sinong mga ka-line up natin at yung gusto sumama sa atin, di ba? So, before October 1, palagay ko, madidetermine natin yan. Siyempre, sa filing, ano? Yes, At kay 64, suggestion po, hindi po maganda yung sinabi po na you assume that the concern of IPs were tackled because the representative of NCIP was there. Kindly take note that while we have the NCIP, the concerns of the IPs themselves are better to be addressed to them. Mainam din po na ipaalam sa mga different IP concern. Hindi po sigurado na may paparating ng NCIP sa lahat ng IP ang mga concern, lalo na regarding the City Charter of Baguio. Salamat po. Well, before that, nagkaroon kasi ng meeting ang Senado dito sa Baguio. Merong IP na nandoon, personally nag-attend. Okay. Yun yung nandun din siya actually. Well, tama yun siguro. We should not assume na itong NCIP represents yung IP. But that is the very reason why the NCIP was created. Oo. But I agree with the texter na it does not necessarily mean na yung position ng NCIP is the same position of the IP in the area, whether it is here in Baguio or somewhere else, no? I think we will actually nung first inimbita natin yung isang member ng IP group dito sa lungsod ng Baguio when we discussed this measure. Okay. But I totally agree with the comment ng ating texter na maaring there will be situations na the NCIP does not represent all the IPs. Iba-iba, no? So kung merong concern yung texter natin tungkol dun sa bill na i-file sa Senado, pwedeng yan natin or pwede siyang dumiretso sa Committee on Local Government ng Senado under Senator Francis Tolentino. Pwede rin kayong pasyalan. Yes. Okay. No problem. Galing naman ito kay 87, dapat ko lang kaano ti schedule ti bakuna para drivers. Hindi ata alam ni Kong to. Well, pwedeng tingnan ninyo. Meron kasing nakalagay na schedule yan di ba? Yung A1, A2, A3, A4, kung saan sila doon. Then, I suggest lahat ng mga drivers na
nandito sa Baguio, mag-register dun sa Bakuna Center online. At tatawagin kayo kapag dumating na yung araw na naka-schedule kayo for vaccination. Okay. At galing naman nito kay 64, good morning sa inyo dyan. Mabuhay po ang tao na maluloko sa public servants ay maluklok. Mabuhay po ang tao na maluklok sa public servant na totoong ina-address ang serbisyo nila sa public katulad po ninyo. Mabuhay po kayo, Congressman. Keep up your good works. Ay, salamat po sa ating texter. Talaga po dapat yung ating mga opisyal ay dapat magserbisyo sa ating bayan at sa kanyang mga constituents. At yun po yung patuloy nating ginagawa at gagawin. Ito po ay temporary lang po ito. At ang dahilan po ay kaya siya nandito ay dahil po sa inyo. So there is no other reason why he should be there except to serve yung kanyang constituents. Okay. At kay 03 naman, Kap and Congressman, how about the centennial benefit para sa mga seniors na 100 years old? Para may narinig kasi ako noon na may bracket age na mga seniors na makakatanggap. Thanks again. Yeah, yung Centennial Award, pag ikaw ay umabot ng 100 years old, meron kang 100,000. Ang magbibigay niyan ay ang Department of Social Welfare and Development. Okay, meron tayong final na bill na na-approve na sa Committee on Senior Citizens. Ang schedule natin is 85, 25,000, 90, 25, 95, 50 at yung 100 years old, 100,000. Ito ay hindi pa po na-approve bilang isang batas kaya hindi pa pwedeng ma-implement. Pero yung existing one is if you reach 100, you get 100,000. Ang magbibigay po nito ay ang DSWD. Kung meron po kayong alam na 100 years old na siya at medyo nahirapan po kayo, pwede pong pumunta sa opisina natin at patulungan natin. Thank you. Ito naman kay 142, pagdating sa autonomy, maaring marami ang mga opisyal na pabor, pero mga taong bayan, palagay ko hindi. Di pa rin namin lubos na naintindihan yan. Kailan nang IEC ito? Yes, yun nga ang ano natin kasi gusto nating marinig yung taong bayan tungkol dito. Hindi lamang yung mga opisyal ng bawat munisipyo, probinsya o distrito ang narinig natin. Gusto nating marinig yung talagang sentimiento at posisyon ng ating mga kababayan. Kasi ang boto po ng mga opisyal, kagaya namin, isa lang po yan. Pero lahat po tayo, may kanya-kanyang boto yan at yun po yung gusto natin talagang marinig. Sa pamagitan po ng pag-participate po ninyo sa mga deliberasyon at yung actual voting pag nagkaroon na ng plebisito tungkol po dito sa autonomy sa ating riyon. Okay. At kay 47 naman, Congressman, suggest ko lang, no, dati kabalinan na masilpuan data flyover dita BGH agdiso ijemordong na dita na bunga tikitma ken Crystal Cave tapnohaan nga masagrap ti palalo nga traffic dita Marcos Highway. Wow. Mahaba-haba yan. Mahaba-haba at malaking pera ito. Oh yeah, well patitingnan natin yan. Maganda suggestion yan siguro. And we will have it studied by the Department of Public Works kung posibleng gawin yan at how much budget we need to do yung kanyang suggestion. Okay. Hanggang dyan sa Crystal Cave daw. Crystal Cave, wow, ang haba niyan. Haba nun. Oo, mahigit na 1 kilometro yan. Oo. Kaya 64, sabi niya, salamat po ulit, Congressman, more power. At kay 783, mano amin ti congressman, ije unag ti kongreso. Ilan ang congressman sa buong Pilipinas? 300 ang congressman sa buong bansa. 300? 300. Yung mga party list, out of this 300, more than 50 sila. So 300 plus pati party list? Yes. No, 300 total. Pero yung members ng party list groups, more than 50. Okay. Mm-hmm. Kay 64, many thanks to you, Kap, for reading my text. God bless to you and your program. Mabuhay ang IPs. Okay. Salamat. Pwedeng sino kaya yung nag-text dyan tungkol sa IP? Wala kasing sinabing pangalan kung sino man yung nag-text. Kasi marami kaming mga batas. Ang chairman ng Committee on IP
at saka ICC. I see Congressman Sani Mangawang ng Kalinga. Lahat ng mga concerns nila ay tinatalakay namin dito sa Committee on IPs and ICCs. Okay. So, pwede ko nang sabihin siguro, sir, dito sa ating programa, sa ere, ang tumawag sa atin ay isang IP, si Attorney Quilan. So, kung nakikinig ka, Attorney, o kung ikaw naman ay nanonood sa atin, pwede sigurong pasyalan mo na lang si Congressman sa kanyang opisina. Gusto kong malaman yung concern niya. Oo. And I will validate with him kung yung pinapahayag ng NCIP ay ayon dun sa posisyon ng mga iba't ibang IP group dito sa lungsod ng Baguio. Thank you, Attorney Quilan, for your text. Ayan. Saka yung ipinahayag mong posisyon tungkol dito sa mga posisyon ng NCIP. At panghuli na lang katanungan, sir, at wala na rin tayong oras, galing kay 80 naman. Kumusta po ang dito, Telco? I think they're doing yung kanilang pagsisimula ng pagtatayo ng mga linya, kable dito sa lungsod ng Baguio. Okay. At in other places of the country. Ang hindi ko lang maintindihan dito, sir, dito sa Dito Telco, may nagsasabi na kinakailangan ang cellphone mo ay yung magandang cellphone ba? Yung bago. Yung bago na cellphone. Well, para kasi ma-access mo. Mhm. Itong cellphone ko mukhang wala sa listahan nila eh. Ganun ba? Oo. Palitan mo na yan kung ganun. Pwede ka namang makakuha ng libreng telepono mula sa service provider mo, provided that yung anong tawag nila dyan, yung iyong programa with them, talagang nandun sa kanilang kasi halimbawa ako, sabi nila palitan ko na yung cellphone ko, magbabayad ako may plano ako na imbes na nagbabayad lang ako ng 999. Magbabayad ako ngayon ng 1,500, nakalak ako ng 24 months, bibigyan ako ng bagong cellphone. Pwede mo namang gawin yun. Nag-add ka, parang ina-amortize mo ngayon yung cost ng telepono o yung cellphone, pati na yung connection mo sa kanila. Paano yung Hindi, depende kung then on top of that kung meron kang minimum na guaranteed na kasama dun sa monthly payment mo na consumable. Tapos pag nag-exceed ka doon, yun ang babayaran mo on top of your plan. Let's say ang plan mo is 1,000, ito lang free text sa mga same service, yung text mo, same telepono mo, pati yung calls mo, libre, basta naka-identify doon. Pag tumawag ka naman sa ibang provider, na individual na merong different cellphone, may bayad. May bayad na yon. Yun ang babayaran mo. Okay. At ang ating oras, alas 11:51, magandang pakinggan ang talakayan. Talagang working congressman si Sergo. Ay, salamat po sa tiwala at sa suporta. Okay, sir. Bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron ka pang gustong idagdag. Wala na po. Gusto ko lang ulitin yung mga nagtupad, yung mga nakaraang buwan. Yung po sa DOLE, yung pong payout ninyo will be done on July 13 and 14. Hintayin lang po ninyo yung text kung anong oras po at yung lugar at mabibigay po sa inyo yung payout po doon sa tupad. Yung tupad, 15 days times the minimum wage dito sa lungsod ng Baguio, 350. So on the average po, 15 days po kayong nagtrabaho is 5,250. Either you will receive a text from DOLE or through our office. Yun po. Basahin ko lang ito, sir. Smartphone pwede po dito sa telco po at mura daw ang internet offer nila. Mabilis ang connection, wala daw interruption sa dito. Kaya excited na kami. Ayun. So pag natapos yan, I think yung kanilang fiber optics yung kanilang linyang ilalagay yata dito. Hindi kaya yung connection nila ay manggagaling ng PLDT din? Hindi, may sarili silang yan. Kundi, paano mo, kailangan may connectivity yung mga cell sites, mga cell companies na yan. Hindi, kasi baka naman kako yung kanilang internet, sa PLDT rin kukunin. Hindi, kung kukunin nila sa PLDT, ba't pa natin papayagan nandito? Kaya nga tayo,
nagkaroon ng Telco is para magkaroon ng kompetisyon at the same time maganda ang serbisyo. At Okay. reasonable ang presyo. Ang kailangan lang dito yung connectivity ng 3 or 4 na service provider, Sun, PLDT, Smart, Globe, at saka yung dito. Yung Okay. connectivity. Yun ang pinaka-importante rito. Baka tumatawag ka sa Smart, dito ka, hindi ka makakonekta, useless, di ba? Oo naman. So, kailangan maganda yung connectivity. Okay, at bago tayo magpaalam, sir, basahin ko lang ito, pasasalamat naman galing kay 203. 96 years old na kasi ang aking biyanan at gusto sana namin na matikman rin niya ang benefit na yan kasi di natin alam kung kailan tayo isasauli ang ating buhay. More power to your program, Kap, with Congressman. God bless. Ay, salamat po. Ipagdarasal po natin yung parent ninyo na umabot ng more than 100, di ba? Oo. Para una makatanggap nung bibigyan ng ating gobyerno. At the same time, talagang lahat na naman tayo, gusto natin yung ating mga magulang, will live longer, di ba? So, yun. I hope tayo pang makapagbigay bibigay ng Department of Social Welfare and Development na 100,000 dun sa parent ng ating texter. Sir Mark, baka meron kang gusto batiin? Well, binabati ko yung ating mga tagapakinig at tagapanood sa RNG at sa DC o ang ating Z-Radio listeners at nagpapasalamat tayo sa kanila sa kanilang pakikinig at panonood. And babalik tayo po sa susunod na Sabado. At kung meron po kayong mga tanong at mga suggestions, kung pwede po, huwag nyo na pong hintayin itong araw na ito. Pwede namang idulog sa amin sa aming opisina o kaya doon po sa aming opisina, meron po kaming telephone doon at pwede po kayong tumawag. Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng ating Panginoon Diyos. Thank you. Mabuhay po kayo, Congressman Marco, at sa lahat po ng sumusuporta naman sa ating usapang kongreso, sa lahat ng mga ating texters, sa lahat ng mga nagpadala ng kanilang mga messages, sa lahat po ng mga nakinig, at sa lahat po ng mga nanood naman ngayong usapang kongreso natin, ngayong Sabado. Maraming salamat. God bless po. Happy weekend. Diyos tiyag ngi nakatatay amin apada-pada. May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Yanadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo?
yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito, swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-Yaradi mo na yan. I-Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jailyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.